Yan po, oh. Ang liliksi po nila, oh. Nag-aalmusal na po, oh. Ito po ang manok na tinatawag nilang Rhode Island. Saka mayroon po tayong Black Astrolop, yung itim. Yan. Ito po yung ating 10 days old. Yan. Kumakain na po sila, oh. Ito po yung katipisa kahapon. Yan. Ang lalaki po ng bulas, oh. Inaantok pa yung iba, oh. So ito naman po yung 2 months old natin. Yan. Ito po nangingitlog na 7 months old. Yan. 7 months old, mangingitlog na po. Wala kang gagawin kung mangungulekta ka na ng itlog. Ito po yung 2 months old natin. So 5 buwan na lang, mangingitlog na rin yan. Yan. Ang lalaki po ng mga manok na to. Tumitimbang po ng 2 kilo mahigit. Yan. Yung po nga ating mga lalaki, tumitimbang ng 3 kilo. So ito, mag-iisang buwan na po to. Yan, oh. Ang lakas po nilang kumain. Ang ginagawa ko po, inuhuli ko yung tubig. Para marami silang inumin na tubig, nilalagay ko ng vitamin. Vita Pro. Yan, oh. Ito po talagang pinakapakawalan ko para makatuka sa labas. Yan. Susunod naman po yung trayo, ang pakakawalan ko. Yan, no?